kahapon sa Lazada. Tapos ngayong umaga dumating. Talaga ako na-amaze. Unbox natin guys. Tingnan natin kung ano. Talaga namang ang ganda ng packaging nila, oh. Two thumbs up sa packaging niya. Lazada. Wow. Thank you, Lazada. Naman tayo. Ang nasa dako paraon. Wow. What? Protected pa rin, oh. Ano kaya? Grabe. Whoop. Wow. Ayan na guys. 1, 2, 3. What? Wow. Ay, maganda. Wow. This is endless. Ay, kaya naman. 20,000? Yan, 20,000 ang price niya. Talaga naman ang ganda ng packaging niya guys. So, the best. I-suggest ko pa siya na o-order pa ako pag ganito. Iba naman. Grabe. Buksi. Talaga. Paano ito mabuksan? Eh, walang susi. Baka naman yun lang. Baka hindi pa naman yan Hindi pa naman yan sarado. Excited kasi. Excited lang guys. Ito na. 1, 2. Wow! Ayan na ang mga susi sa loob. Ay guys! Grabe nga, happiness ni Papa. Ilan lahat yan? Ilan lahat? Ano naman yan? May pang kabit doon sa... So dapat mai-ano din natin yan. kabit doon. Ito na. Soft. Sobrang soft. Thank you, seller. The best, the best. 10 thumbs up. Okay, so ikabit mo na yun ngayon. Sige.
pa? Sa likod po. Ano to? Topbox. Topbox. A-Speed Topbox. What? Sa likod po. Ano ba yun? Parang maleta. Kasi ang helmet. Ganun ka nga pa. Para sa... yung open mo a little yun kanina. Okay. Tama na, para ma-post. Nice guy. Meron siyang reflector. Happy? Super happy. Okay, so. Oh. Ano na sasabihin? Thank you, Lazada. Thanks, Lazada. Sa Thanks, mga seller. nanood. Sa mga Sa nanood. mga nanonood, i-recommend ko to. The best, guys. What? 73% off What? Lazada. The best. Then, Yung don't seller forget niya, to subscribe. ikaw naman yun eh. Ikaw na magsasabi to. What's up, guys? That's all. Yeah. Kung nagustuhan nyo guys ang video na to, don't forget to like and subscribe and comment.